times 12 bucks. Magkano? 45,000 pesos as a platinum member. Okay? Dito ko. Yung 45,000 mo, pag ilagay mo lang sa bangko, okay? Ito ko. 45,000. Yung tutubuin niya per year is only 1% per year. So meaning only 450 pesos yung tutubuin sa 45,000. Mayroon pang mga deductions. Diba? Pero sa atin, pag i-purchase mo yan sa 12 boxes, 45,000. Okay? Sa bawat box, meron siyang profit na 1,750. So meaning, 1,750 times 12, aabot ng 15,000. Ilagay natin yung 12 boxes mo na ubos just in 2 weeks. Meron ka ng profit na 15,000. Worst to worst, 6 months. Naubos mo yan. Meron ka ng 15,000. Unlike, pag ilagay lang natin sa bangko yung pira natin, 1% na yung tubo natin. Diba? Okay? Now, yung product po natin, grabe ang dali ibenta. Kasi necessities ng mga tao. Okay? Now, kasi kan way to earn natin, yung tinatawag na direct bonus. Okay? Direct bonus. Halimbawa, ikaw to. Okay? Actually, hindi po tayo binaryan. Yung ganito. Piring dyan. Piring dyan. Hindi po tayo ganyan. MLM po tayo. So meaning, you can create 5 groups. Okay? Gaya dito. Sa dito, sa dito, sa dito, sa dito. MLM. Halimbawa, ito, si A, si B, si C, si D, saka si A. Okay? Si A, kumukuha ng 1 box. Pagbayad niya after, automatically, you have a 500 pesos. Punta yan sa'yo. Ito tinatawag na direct bonus. Outright cash yan. Okay? Pagkatapos bumayad si A, 1 box yung pinapurchase niya, automatic, you have 500. Okay? 500, 2 oras lang, kayo, nagkausap. Unlike, kung magtrabaho po tayo as an employee, 8 hours natin, ginugugulo yung trabaho natin. Nag-overtime pa tayo, hindi pa natin makuha yung 500 pesos. Pero dito, 2 oras lang, 3 minuto lang, or 1 hour, pwede ka na makakuha ng 500. Okay? Take note, yung product po natin, grabe, Kensitis. Okay? Halimbawa si B, kumukuha ng 5 bucks, meron kang agad na 2.5. Punta yun sa'yo. Bakit naging 2.5? Kasi 500 times 5 bucks, 2,500 pesos. Okay? Happy ka na ba dyan? Di ba? 2 oras lang. Okay? 2.5 agad. Sisi, ilagay natin ng 12 bucks. 12 bucks times 500, you have 6,000. Punta dyan sa'yo. Okay? 2 oras lang. Halimbawa dito, si D, naging 30 boxes. 30 bucks. 30 times 500, you have 15,000 pesos. Automatically, mapunta sa'yo. 2 oras lang, 3 oras lang, pero ang iba, 1 oras lang makukuha agad. Pag open mind sa business, makita nila yung pagka-necessities, kinakailangan ng tao, nakaganda dito. Hindi lang pa babae yung product natin. Bata,
lalaki, matanda. It caters to everyone. Diba? Grabe, ang ganda. Okay? Now dito, sa pangatlo po natin, okay? Pwede natin i-erase to. Okay? Pangatlo natin, ito yung tinatawag na multiplier bonus. Okay? Multiplier bonus. Halimbawa, this is you. Okay? Meron kang 5 tao. 5 tao. Okay. Sa 5 tao, yung tinatawag na si A, si B, si C, si D, si E. Si A, kumukuha ng 1 box. Okay? Anong posisyon niya? 1 box? Silver. Okay? Silver yung posisyon niya. Dito ang pinakamatindi na ways to earn. Kasi yung 1 on to kanina, patikim lang yun. Dito ang pinakamatindi. Dito na tayo, kukuha ng chike. Ito, yung mga dollars na to. Okay? Say, nag 1 box, silver ang position. Di ba sa silver, meron siyang 50 points? So meaning, meron siyang 50 points dito. Diba? 50 points value. Okay? Si B, nag 5 bucks. Sa 5 bucks, so meaning, gold yung position niya. Okay? Gold. Sa gold, 5 bucks times 50 PB, 250 PB. Okay? Si C, nag-platinum. Nag-12 boxes. Platinum. Okay? Nag-platinum. 12 bucks times 50 PB, 600 PB. Okay? Si D, ilagay natin, nag-diamond. Nag-30 boxes. Dahil may pira. Bakit? Kasi ginagrab niya yung opportunity na 10,000 US dollars per week. Kasi nakita niya yung concept, yung kagandahan sa produkto natin. Okay? Nag 30 bucks, yung position is diamond. Okay? Diamond. Sa diamond, 30 bucks times 50 PB, you have 1,500 PB. Okay? Kasi, ilagay natin ang 30 bucks din. Nag-diamond. Okay? Meron siyang 1,500 PB. Now, ang tanong, sino-sino po o sino po ang pinakamalaki sa 5 yan? Si D at saka si E, right? Now, sa company, isa lang yung kukunin sa company. Is-it aside lang niya either si A o si D. Ilagay natin si E. Okay? Si E itong tinatawag na qualifying group. Sit aside lang ng company. So meaning, paano ito? Bibigyan ka ng company ng 10% bawat isa. Ang 10% po natin is constant. Okay? Naka-fix yan. So meaning, times 10% dito, ilan? 5 US dollars. Okay? 50 PB times 10% is 5 US dollars. Okay? Times 10% dito, magkano? 250 times 10% is 25 US dollars. Okay? 600 times 10%, 60 US dollars. Right? 1,500 times 10%, 150 US dollars. Ilagay natin. Pumasok ito ng first week.